Yes po, Bombo Roger. As of 6 p.m. po ngayong araw ay may naitala po sa ah, office po natin na 13 po na firecracker related injuries and incidents po sa buong Region 1. So, ang mga ito po ay sa Pangasinan. May naitala po tayong 4 na incident sa Pangasinan at pinakamarami po sa Ilocos Sur na siyam na firecracker related incident po. Mhm. Okay. So Pangasinan, Ilocos Sur, La Union, wala pa o wala pa yung naitala ng firecracker related injuries at lalo dito sa Ilocos Norte po, ma'am. Yes po, Bombo Roger. As of now po, wala pong naitalang firecracker-related injuries and incidents po sa La Union at sa Ilocos Norte. Sana tuloy-tuloy na po, ma'am, hanggang bukas na po. Okay. Ma'am, what about naman po yung mga firecrackers? Kumusta naman po? Mayroon na ba tayong nakumpiska na illegal or may mga walang level na tinatawag nilang na substandard na paputok, ma'am Albino? Bombo Roger, pagkaulit. Yes. Okay. Hello, ma'am? Ma'am Albino? Yes po, Bombo Roger. Pasensya na po at na tumingin po ako sa data po namin. Ayan po, as of 6 p.m. po ngayong araw, may naitala po tayo na mahigit 300 po na confiscated po na illegal firecracker sa buong Region 1 po. At ito po ay natagpuan sa buong Region 1. Pinakamalaking naitala po ay sa La Union po with 135 po na confiscated firecrackers. Sa sunod po dito ay ang Ilocos Sur, 104. Apat lang po ang confiscated doon. Mhm. Okay. So para ito yung mga walang level po, ma'am Major Albino. Yes po. Mhm. Yes po, meron din pong na-confiscate na mga improvised po na firecrackers as Mhm. of today po. Okay, okay. Ma'am, how about naman po itong kampanya ng kapulisan po, yung indiscriminate firing? Kumusta na po ang monitoring po natin dito sa Region Ono since celebrate po ng Christmas hanggang ngayon po, Ma'am Major Albino po? Yes po, ayon naman po sa monitoring natin since December 16 po, papalapit po ang Pasko at hanggang ngayon po ay good news po sa atin kasi isa lang po, good news kasi isa lang po ang nai-report ng indiscriminate firing. Yan po ay dun sa Ilocos Sur. Ang kwento po naman nito ay ang victim po na ito ay nakipag-inuman po sa kakilala. So, habang nasa influence po ng liquor, ng alak po ay, ayan po, nagpaputok na po ng kanyang baril at agad po naman po itong na-report at agad naman po siyang na-turn over sa police station. Ma'am, lastly na po, bago ko ipasa kay Bomborandi, sakaling may involved na uniform personnel po, ano po yung mga sanction nila, Ma'am Albino? Yes po, Bombo Roger. Mahigpit nga po ang directive ng ating Acting Chief PNP Police Lieutenant General Melencio Sinar Tatis Jr. po regarding po sa one strike policy ng indiscriminate firing involving PNP personnel. And ang sino man po nalalabag sa directive na ito ng ating Chief PNP, ating Acting Chief PNP ay masasangkot po sa admin sanction at maaari po itong magresulta sa pagka-dismiss sa serbisyo po. Okay, okay. Okay. Ma'am, ngayon si Bomborandi, ang kurman po ng Zona Libre, kung meron din siyang katanungan. Bomborandi, any follow-up question kay Major Albino? Go ahead. Okay, maraming salamat, Bombo Roger. Naimbag rabi or nakakaintindi ka ng Ilocano, ma'am, o hindi?
Okay, magandang gabi po, Police Major Divina Albino. Matindi po yung para sa akin hindi message to eh. Warning ni Acting Chief PNP sa mga nasa kapulisan. Pull the trigger, lose the badge. Talagang wala nang second chance para sa mga mapatunayang personnel ng PNP na magpapaputok. Gaano kaigting yung pag-monitor natin sa mga personnel natin ngayon, Major Albino? Yes po, Bombo Randy. Yan po yung one strike policy po ng ating acting chief PNP ay direktiba din po. In line po sa directive ni acting chief PNP ay nireiterate din po ng ating Regional Director Police Brigadier General Dindo Reyes po sa lahat ng kapulisan sa Police Regional Office 1 na seryoso po. Seryoso po ang buong kapulisan na mahatulan ang sinumang PNP personnel na maglalabag ng policy na ito ng ating acting chief PNP. And then sa pamamagitan po ng pag-disseminate po natin sa lahat ng kapulisan, kinausap din po ng ating regional director sa pamamagitan ng pag-iikot niya sa mga police stations. Kinausap po niya ang mga kapulisan ng Police Regional Office 1 upang i-reiterate po ang policy na ito. Dati ma'am, may muzzle taping sa mga service firearm ng kapulisan, pero ngayon parang hindi na ginagawa yun ng kapulisan ngayon. Paano natin malalaman kung nagpaputok yung isang personnel natin? Kailangan natin ng witness, civilian witness na magsasabi, Major. Yes po, Bombo Randy. Sa ngayon po, hindi na po ginagawa yan na dating ginagawa po natin. So, sa monitoring naman po natin ng indiscriminate firing involving PNP personnel ay nakabantay po, may body system pa rin po sa PNP at napaalalahanan din po ang mga unit commanders, mga police commanders, mga hepe po na maging responsible po sila sa anumang violation na mangyayari o gagawin ng mga tao na nasa AOR po nila. And sa monitoring po ulit natin ay mas pinaigting po natin ngayon yung pagbabantay sa mga tauhan natin. Actually, nasa full alert status po ang PNP ngayon. So lahat po kami ay nakadeploy para po mapanatiling safe and masaya po ang pagsalubong natin sa bagong taon.